sa buhay. Sana matupad na. Magdadrive ako hanggang Baguio. Magdadrive ako hanggang Bicol. Magdadrive ako hanggang Batangas. Tapos magsiswimming doon sa beach. Isasama ko ang girlfriend ko. Isasama ko kahit sinong may gusto. Kahit may kasama siyang aso. Basta't meron siyang baong sariling buto. Magdadala ako ng pagkain, burger, fries, tapsilong at siopaw. Magdadrive ako hanggang Visayas. Magdadrive ako hanggang sa Mindanao. Magdadrive ako buong taon. Magdadrive ako habang buhay. Magdadrive ako hanggang buwan. Please, please lang turuan nyo akong mag-ride. Gusto kong matutong mag-ride. Gusto kong matutong mag-ride. Pare, di na mag-start yan. Buti pa kakain na lang tayo. Gusto mo ng tahong? Gusto mo ng gabong? Spaghetti? Patituccini? Banana cue? Nilagang suso? Tahong chips ahoy? Gusto mo ng tapay? Broccoli? Peanut brittle? Pinekpekan? Gusto mo ng kapeng barako? Blue marlin? Panga? Durian? Shalinga? Peanut kisses? Champuy? Lomi? Shawarma? Buko pie? Hummus? Hot sauce? Ox brain? Kailangan mo nun. Leche flan? Kalderetang kambing? Pinatuyong itlog ng kabayo? Silicone implant, ginataang manok, ginataang gata, ginataang nyog. Sarap, no? Hindi mo nasabi susi. Ginataang susi.
imposibleng mapatawa at di na madaguan ng ngiti. Kumapit ka kaya sa akin nang ikaw ay maitangay sa kalayaan ng ligaya. Tayo na, kay magtiwala sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwaga. LSU. Ang problema parang relong made in Japan at parang sandwich na nasa lunchbox mo nawawala, nabubulok na sa isipan. Kumapit ka kaya sa akin nang ikaw ay maitangay sa kalayaan ng ligaya. Tayo na, ika'y magtiwala sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwaga. LSU. LSU. Minsan ako'y nangailangan, nagliyan kang lumapit sa akin, ipinulong mo kaibigan. Ako ang iyong liwanag sa dilim. Lumapit ka kaya sa akin nang ikaw ay maitangay sa kalayaan ng ligaya. Tayo na, ika'y magtiwala sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwaga. LSU. LSU.